Yan ang lambat namin, 10 banatan. Ayun. Okay. Ayan. Kami ay nalaot at ngayon ay kasalukuyang maraming water lily ay hirap ng lumabas. Yung isang kasama ko sa dulo, ayan o. Ayan naman din ay ayan mga kasaray, mayroon na siyang bulaklak ng napitas mula din sa water lily. At kanina pa kami Hindi na lang. Tapos lipat mo ulit na naman. Dadalhin po ba itong kawayan na to? Itong kawayan na ginagamit ko? Kaso baka mamaya bago na yan, wala na. Pangaltak dito naman ah. Ha? Ayan o. Focus ako sa'yo. Uy, look mo na. For you, flower. Ang galaw, baka may dumi pa yun. Bilis eh. Balik ng bayaw. Ha? Di, tama yan. Dito, sabi. Ah, kaya pala. Ayun yung uka. So, Humbas. ay. Ano dito? Okay, man. Okay na to, naka-choke na siya. Pero
tayo sa palayan eh. Tubigan. Darating din ang araw. Ano? Apa? Lobat pa cellphone ko. Ayun. Kami ay nakatapos din. Pagtutulak ng water lily. Lawa ng Laguna. Ito na yung aming baong yellow. Ayan ang pispan. Baklag. Madami ng water lily. Area ng Muntinlupa. May naglaot, may nagsaan. At ito yung area ng Alabang. Yan ay baka marami ng huli.
Tayo ay nasa tapat na ng Alabang, Laguna de Bay. Tapat ng Alabang, Muntinlupa. Ayan ang likod. Ito yung karso. Pagsabit nga ng gasolina ito. Diyan. Gasolina dyan sa likod. May sabitan niya. Okay na yung damit ko dyan. Okay na nga. Yan ang ginagamit yung ihian. Yan ang lambat namin, 10 banatan. Ayun. Ako mag-asikaso.
ay nandito. Ha? Yan. Isama mo na yung isa pa, yung pinakang bakal dyan. Magkadugtong yan eh. Yan. Isang haba yan, pati yung bakal. Bakal lang una. Oo, una. Pati yung bakal. Yan. Dito banda yung bakal. Yeah. Hindi. Guys, yun may sumasagwan na nalayo tayo. Stop. Okay. Yo, sabog. Apo. Ito yung palutang. Ibig sabihin nandito yung palutang. So beautiful in night. Sige, lagbut mo na. Lang ha. Lagbut mo na. Apo. Hindi, dyan na lang yan. Teka lang. Kuha lang ako ng ano.